Praise the Lord. Magandang hapon po mga katalakayan at humingi-humingi uh, po kami ng paumanhin sapagkat medyo na-delay po ang ating uh, uh, pagtatalakayan ngayon ng ating streaming. So uh, gawa po ng uh, meron po tayong uh, mga emergency nga uh, inasikaso kaya po medyo na-delay. Pero ganun pa man ay uh, tuloy pa rin po ang ating uh, pagla-livestream ngayon ng ating talakayan. Bago po tayo pumalaot, tayo pong lahat ay uh, sumandaling manalangin. Aming dakilang Diyos, kami po ay nagpapasalamat sa iyo sa anumang mga kalagayan. Ikaw ay laging nariyan, ikaw ay sumusubaybay at gumagabay sa amin. Salamat sa biyaya, salamat sa pagpapala, salamat Panginoon sa buhay na iyong kaloob sa amin. At sa hapon pong ito, kami ngayon ay uh, nasa muling pagtatalakayan at pag-aaral uh, patungkol sa iyong salita. Uh, samahan mo kami pa, sa pamamagitan po ng yung Santong Espiritu na siyang aming makapiling sa hapon ito at uh, tabang kami nagtatalak n'yo Panginoon ay pakilusin mo rin ang yung kaunawaan, ang karunungan, kaalaman sa buhay ng bawat isa lalo't higit Panginoon sa yung uh, anak na maghahatid po ng pag-aaralang ito at uh, basbasan mo ng ang kanyang buhay at uh, Uh, pahiran mo ng yung pahid ng Santong Espiritu ang iyong pong lingkod at uh, patuloy na may pahayag lamang at may isa bahagi ang nararapat naming matutunan mula sa iyong mga salita. Hanggang sa katapusan po ng gawang ito, ay patuloy na ikaw ay uh, malugod at ikaw ay malwalhati at maparangalan. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ng aming Paginong Esus. Amen and Amen. So, mga katalakayan ay... Uh, Marahil po medyo kakaibay itong ating pag-uusapan pero madalas po natin itong mapakinggan. Kaya lang ho ay maraming nalilito at uh, hindi po naintindihan ng bagay na ito na ating tatalakain. Kaya po ang ating paksa ay pinamagatang ang tatlong uri ng kapighatiang binabanggit sa uh, sa uh, bagong, uh, ba tipan. bagong tipan. Alam niyo po na... Uh, marami ho kasi kapag kapighatian na ang pinag-uusapan, ang nasa sa isip lang po ay yung uh, patungkol sa second coming bago dumating ang ating Panginoong Yesus. Pero uh, ngayong hapon ay uh, tunghayan po natin itong ating paksa nang sa ganun maintindihan po natin ano ba talaga ang tatlong uri at para kanino ba itong mga kapighatian ito na binabanggit sa bagong tipan. So, inanyayaan na po natin ang ating pong, uh, kamanggagawang lingkod ng Diyos, si Pastor Nato Malinaw. Magandang hapon po sa bawat isa. Nagagalak po kami na kayo kasama namin muli sa pag-aaral. Uh, pagtalakay ng paksang ito patungkol po sa tatlong uri ng kapigatian na binabanggit sa bagong tipan. Ang salita pong kapigatian o tribulation sa Ingles ay hango sa orihinal na salitang Griego na tripsis na ang kahulugan po sa Ingles ay affliction, oppression, anguish, persecution, and trouble. Ito po makikita natin sa Strong's Concordance. Ang definition na yan. At atin po naman nababasa sa screen, tayo nakikipag-aralan. Meron pong ibat-ibang uri ng kapigatian na katala sa banal na kasulatan. Hindi lamang po yung kalimitan natin nadidinig na makakaroon daw po ng malaking kapigatian pagkatapos ng tinatawag nilang rapture. At ito po ay nasa ilalim ng tinatawag din nilang Antikristo. Sa hapon pong ito ay napakahalaga na ating pong uh, maunawaan. Dahil tatlo nga po yung kapigatian ang ating tatalakayin ay napakahalaga pong ma ating maunawaan kung sino ang dumanas ng kapigatian. Pangalawa, yung pong panahon ng kaganapan ng sinasabing kapigatian at Pangatlo, kung sino ang nagsakatuparan nito. Napakahalaga po ating ma maunawaan po yan. Hindi yung kapag nakadinig po tayo ng kapagatian, ang tinutukoy kagad natin yung kapagatian sa ilalim ng hinasabi nilang Antikristo. Sir, pagkakadinig na gano'n, yun na kagad ang agad ng kanilang nasa kanilang kaisipan. Ngayon, kaya nga po natin tatalakayin itong patungkol sa tatlong uri. Meron pong tatlong uri ng kapigatian na nakasulat sa banal na kasulatan. Specifically sa bagong tipan nga po. Bakit po napakalagang ating malaman ito? Sapagkat sa ganitong kaparaanan, maiwasan po natin ang magkamali, at madaya ng kasuruang lalang lamang ng tao o ginawa lang ng tao mula sa kaisipan ng tao at hindi mula talaga sa salita ng Diyos. Kailangan pong mabasa natin yung nakasulat talaga kung anong tinutukoy o anong tinuturo ng salita ng Diyos. Kailangan pong maunawaan natin yan. Muli, upang huwag po tayong magkamali at madaya ng katuroang hindi po naman yon ang tunay na nakasulat sa banal na kasulatan. Upang huwag po tayong masyado magtagal sapagkat na minsan po yung ating pag-aaral noon ay umabot. Umabot po ng halos mga dalawang oras. Uh, amin po na pag-unawa na o, napagkaisahan nila Pastor June na kung sakali po na ang paksain na mahaba ay aming hatiin nang hindi po naman ang mga tao ay mainip. Sa hapong ito ay nais po nating talakayin ibagi sa inyo ang unang uri ng kapigatian. No. Ito pong unang uri ng kapigatian o unang kapigatian Naganap po ito sa mga hudyong hindi mananampalataya. Naganap na po ito at natalakay na natin po na nakaraan. Kung babalikan po natin yung pag-aaral patungkol dito na atin na pong natalakay. Naganap na po ito sa mga hudyo na hindi mananampalataya noong pa, po, noong pa pong unang siglo. Noong unang siglo pa po itong unang kapigatian na ito. Ngayon, pinagkamalan po ito ng iba. Marami din po mga iba na ito. Lalo na ang mga tagapagturong dispensational o mga dispensationalist na ito raw po magaganap pa sa hinaharap. Yan po ang kanilang paniniwala at tinuturo itong unang kapigatian na ating kinatalakay ngayon. Ito daw po ay specifically, specifically tinukoy nila na ito daw po ay di magaganap pagkatapos ng pag-agaw. Opo, pagkatapos po ng tinatawag nilang uh, pag-agaw o rapture. Pagkatapos daw po ng rapture, ay magkakaroon ng malaking kapigatian. Yan po ang kanilang itinuturo uh, at pinaniniwalaan. Umaasa po kami na mataman ninyong mataman uh, pinakikinggan at inuunawa ang ating pinapag-aralan. Ang talatang ginagamit po nila ay ang Mateo. O Mateo 24, 21. Na ganito po ang sinasabi. Masahin po natin. Sabagkat kung magkagayoy, magkakaroon ng malaking kapighatian hmm. ng gayoy di pa nangyayari buhat sa pasimula ng sanlibutan hanggang ngayon at ni hindi na mangyayari kailanman. Oh. Ayan po ang kanilang talatang pinagbabatayan. Ayon daw po sa sulat ni Mateo, Kabanatang 24 o Kapitulo 24, ang talatay 21, magkakaroon ng malaking kapigatian. Dahil lang po sa sinabing yan, sa talang yan, ni Mateo, Kapitulo 24, talatang 21, ay iyan po ang kanila pinangawakan na magkakaroon po ng malaking kapigatian na ang gayo hindi pa nangyayari buhat sa pasimula ng sanlibutan hanggang ngayon at hindi na mangyayari kailanman. So, dahil po sa ganyang pagkakabigkas ng salita o pagkakasulat, ay na, pumasok po sa kanila kaisipan na yan po ay sa pang harap mangyayari sapagkat hindi pa rin po na, ang sabi po dito ay hindi pa nangyayari buwat ng pasimula ng sanlibutan hanggang ngayon at hindi na mangyayari kailanman. Ang nagsasalita po dyan ay ang ating Panginoong Iso Kristo. Ginamit lang po si San Mateo upang naitala. Ito pong Mateo Kapitulo 24, talatang 21, ay iniuugnay nila sa aklat ni Propeta Daniel, Kapitulo 9, ang talata ay 26 hanggang 27, na atin po naman natalakay na noong nakaraang pag-aaral. At sa ating pag-aaral ay atin po napagtibay na ito po'y matagal nang naganap. Kailan po ito naganap? Yung Daniel kapitulo 9, talatang 26, 26 hanggang 27, ito po'y nung una pang siglo. Kung atin pong babalikan yung pag-aaral na atin na natalakay, eh, lalo nyo mapag uunawa Kung babalikin nyo po, na talagang ito pong Daniel, itong hula ni Propeta Daniel, ito po'y matagan na po nakaroon ng kaganapan. Ngayon, dumako po tayo dito sa buli sa Mateo Kapitulo 24, ang talatay 21. Ito po, kung inyo natatandaan, mga kapatid at mga katalakayan sa hapong ito, ito pong talatang 21 ng Kapitulo 24 ay kasama po sa mga tandang magaganap. Kasama to, ito pong 21 sa tandang magaganap bago mawasak ang Jerusalem at ang templo. Babalikan po natin, natin pag-aaral. Ito pong Mateo Kapitulo 24, mula po sa 3 hanggang 33. Kung inyo po naalala, ito po ay hula, hindi po sa ikalawang pagparito ng Panginoon sa Kristo, kundi po ay hula patungkol po sa nalalapit, nalalapit na pagkawasak ng templo sa Jerusalem ang kapagitaan pong ito, o tribulation, Revelation, nakaroon na po ng kasuparan. Ito pong inaasahan nila na sa panginara pa at pagpahanggang ngayon kanila pong tinatayuan at pinanindigan at itinuturo pa sa iba, ito ay nakaroon ng na kasura para noong pag-70 AD. Bakit po noong 70 AD? Ulitin ko po, ulitin po namin. Sapagkat sinabi po ng Panginoon, kung babasahin niyo Matthew chapter 24, magaganap po to bago matapos, hindi matatapos ang generasyon. Yun. Generasyon ng kasing ida ng ating Panginoon sa Kristo. Hindi daw po matatapos yun. Yun ang pahayag niya. Magaganap lahat. Ang kanya sinabi, mula doon sa 3 hanggang 33. Ay eh ngayon, ito pong talatang 21, kasama po to sa mga tandang magaganap. Ito pong kapigatan, magkakaroon ng malaking kapigatan. Ito po'y naganap na. ng ating pong pinaniniwalaan ang ating Panginoong Yeso Kristo. Hindi po sa maaring magsinungaling. Ngayon, patutunayan po natin na ito po'y naganap na muli, muli, muli natin patutunayan sa pamamagitan po ang mga tigapagsurong dispensational. Una, ito pa kilala. Hindi lang sa Amerika, kundi sa bawat mga bansa na mga may kre simbahang kristyano. Sambahang kristyano. O kristyano. Ito po'y puno-puna ay si Halil oh, Sikat na si Halil Sa ating talaga yan eh. Nagiging po namin nababanggit okay. yan. Si Halil si po, sa kanyang aklat na the, the Late Great Planet Earth The Late Great Planet Earth Pakita ko na po sa inyo na nakaraang talakayan. Pangina 56 Ganito po ang kanyang sinabi. Pakinggan po ninyo. At magamat nakatala dyan sa eh, Pakinggan po ninyo. Sabi niya ganito. The Second Temple Ito po ang Second Temple nito. Ito po yung Herodian. Ito po ang templo ng Panginoon ng Panginoon sa Kristo. God, na ido daw po ay wala daw bato sa ibabaw ng bato na hindi babaksak ay ibig sabihin, mawawasak the second temple kung tawagin po ito Herodian sa si King Herod po ang nagpaayos nito the second temple was totally destroyed oh. Uh, na po. By Titus and the Roman legions Sa so, mga tweet, ito po nakasulat sa Matthew na hula patungkol sa nalalapit na pagkawatang ng type lock. Kasama po itong malaking kapig sa ito. Ito daw po ay naganap na nung pa 70 AD. Ang nagsakasuparan po ay sino? Si Emperor Titus. O si Plin Titus ng Romano, po. Burromano nung ikapintong anyo nyo. Si tenta Anyo. Sila na po nagsasabi at nakapagturong dispensational. Inuulit ko po para sa inyong ikaliliwanag. Oh. At ang ikalawa? oh, ganun din. Ikalawa, si Phoenix Jennings Deck. Phoenix Jennings Deck. Ito po'y kilalang-kilalang mga ngaral. Sumulat ng mga aklat patungkol po sa end time o huling kapanahonan. Meron po kami na June na aklat nito. Meron po tinatawag na Dex Annotated Reference Bible. Kung hindi mo lahat, karamihan ng mga pastor ng Pentecostal, meron po Bible na ito. Dex Annotated Re Reference Bible. Kung ito, hindi po yung Dex Annotated Reference Bible ang babasahin ko sa inyong muli. Kundi ang isa sa kanyang mga aklat ng pamagat ay Gus Planforman Pahina 317 na ganito po naman ang kanyang pagtuturo. Pakinggan niyo po. In 70 AD, Titus with 100,000 men captured Jerusalem. 1 million were killed. 97,000 captured. And the city destroyed in fulfillment of Daniel 9.26 Matthew 24.1 and 2 and Luke 21 verses 20 to 24. So, yung inuhulat daw po ng Panginoon sa Kristo na mababasa natin dito sa Matayo, Kapitulo 24, 1-2, yung pagkawasak ng templo, at doon sa Lucas 21, 20-24, ito doon po ay nagkaroon na ng katuparan. Ito daw po nagganap. Noong 70 AD, ay katuparan ng inula ni Propeta Daniel. Yung pong Propeta Daniel, ang paniniwala po na dispensational, magtatayo ng templo. Magtatayo daw po ng templo at Magtatayo daw po ng templo at yung Antikristo po doon siya magpapadanas. Siya po magpapadanas ng malaking kapigatian. Subalit, si Ayon sa pagtuturo ni Pinis Genindex, sa kanyang aklat na ito, ay sinabi niya ito po ay nakaroon na ng kaganapan. Noong pang 70 AD at ito ang kasuparan ng inuhula. Ito daw po kasuparan ng inuhula ni Propeta Daniel. Sa mga tuwid, yung pong Propeta Daniel, gulan niya sa 9.26 hanggang 27. Eh, hindi po sa pang pa. Kundi ito po nagkaroon na ng kaganapan noong nga po 70 AD na ito ang kasuparan ng sinabi yung kasupakan po na nga uh, sinabi ng Panginoon na ang templo sa Jerusalem ay mapawasak Matthew Kapitulo 24 talatang 1 hanggang 2 Lucas Kapitulo 21 talatang 20 hanggang 24 po nila na ang malaking kapigatan ito na sinasabi sa Matthew 24 21 ay naganap na. Ito po ang maliwanag na sinasabi. Ayon po sa patotoo ni Halilzeh, sa kanyang aklat at ni Phoenix Gen Index pinatutunayan nila at pinakitibay nila ng Matthew 24-21 ay ang fulfillment ng Daniel Kapitulo 9, 26. Ito po ay naganap na ang kapigatang ito noong pangunang siglo noong 70 AD. Wala po itong kaugnayan o kinalaman sa anumang kapigasian sa hinaharap o sa kaninaman tao o lugar. Ang kapigatian pong ito ay exclusive. Exclusive po ito sa mga Israelita o sa mga Udyo. Sa Hodea, at sa Jerusalem. Pakibasa niyo po, Pastor. Matthew 24, talatang 16. Matthew, kapitulo 24, talatang 16. Kung magkagayoy, magsita ka sa mga bundok ang nangasa Hudeya. Sa mga tweet, ito po'y magaganap sa Hudeya. Yan po, sa Hudeya. At ang kalawang talata natin ay Lucas 21, Talatang 20 hanggang 24. Pakibasa nyo, Pastor. Lucas 21, 20 hanggang 24. Para mat ma ma matinig ma po natin kung saan ito naganap. Ang lugar na kinaganapan. O pinangyarihan. Sapagat. Datapat. Datapat, pagkah. Lucas po, Lucas 21. 20, talatang 20 hanggang 24. Dato po at pagka nangakita ninyong nangakita ninyong nakukubkob ng mga hukbo ang Jerusalem, kung magkagayoy talas sa sininyo na ang si kaniyang pagkawasak ay malapit na. Oh, binanggit po dito, dito ang, ang lugar, Jerusalem po. Kanina doon sa Mateo 24, di sa, sa sa, sa, ano, sa Hodea. Tuloy po ang pagbasa, Pastor. Kung magkagayoy. Kung, kung magkagayoy, ang mga nasa Hodea ay magsitaka sa mga bundok at ang mga nasa loob na bayan ay magsilabas at ang mga nasa parang ay huwag magsipasok sa bayan. Sapagkat ito ang araw ng paghihiganti upang Maganap. Maganap ang lahat ng mga bagay na nangasusulat. Sa aba ng mga nagdadalamhati at ng mga nag, nagdadalang tao, nagdadalang tao at ng mga nagpapasuso sa mga araw na iyon sapagkat magkakaroon ng malaking kahapisan sa ibabaw ng lupa at kagalitan sa bayan, ito. ito po. Hmm. At sila'y mga bubuwal sa pamamagitan ng talim ng tabak, at dadalhing bihag sa lahat ng mga bansa at yuyurakan ng Jerusalem ng mga hentil hanggang sa matupad ang mga panahon ng mga hentil. Oh, sa mga Jerusalem po binabanggit dito lugar. Ito po unang kapigasayan nito na asil tinatalakay. Ito po ay naganap sa Jerusalem at sa Hodea sa mga Ujo noong panguna siglo natin na atin na uh, napakinggan. Ito po ang kapigasena ito ay tinatawag din. Tinatawag din po ito na mga araw ng paghihiganti. Ito po ang naganap na kapigitang ito na sinasabi sa Matthew 24.21, ito po ay paghihiganti ng Panginoon sa bansang Israel. Specifically, sa Jerusalem po, Chaudhaya, na mababasa natin sa Lukas 21, talatang 22. Basahin po natin muli. Sapagkat ito ang mga araw ng paghihiganti upang maganap ang aklat ng mga bagay ang lahat, ang lahat, Pastor. upang maganap, Allah, ang, Allah, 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 Pastor. Upang maganap Allah, ang lahat Allah, ng mga, mga bagay, bagay na nangasusulat. Ayon. Sapagkat ito ang mga araw ng paghihiganti. So, ito pong kapigatan ito, ito po'y paghihiganti ng Diyos sa bansang kanyang pinili sapagkat dahil po sa kasalanan, bigat ng kasalanan ang kanilang ginawa. Unang-una sa pagpatay sa mga propeta at sa bandang uli, ang pagpatay mismo sa ating Panginoon sa Kristo na kanilang misiyas na sinugong tagapagligtas, pinatay po nila. Kaya po, yan po ang kagantihan sa kanila o ang paghihiganti ng Diyos sa kanila, yung kapigatian na yan, yan po exclusive, ulitin ko muli, sa mga Hudyo, sa Jerusalem at sa si Hudya. Yan po na nais namin maipabatid sa inyo at mapagtibay sa inyo, mga kapatid at mga kasama sa pag-aaralang ito. Ngayon, dumako na po tayo sa ikalawang kapigatian. Meron po ikalawang kapigatian. Yung so, una natin talaga, ito po para sa mga hudyo lamang. Huwag niyo ikakapit yan sa lahat ng tao. O sa darating pampanahon, o sa ibang lugar, huwag po natin niyang ikakapit o iyaangkop. Diyan po tayo magkakamali. Yan po ay naganap na nung 70 AD. Kanino po naganap yung kapigatian? Sa mga Hudyo na nananahan sa Jerusalem at sa si Sino po ang nagpadala na sa kanila ng kapigatian yan? Ang mga sundalong Romano sa pamumuno ni prinsipe Titus na naganap nung 70 AD. Sa palagay ko po ay maliwanag na Napakaliwanag ah, na po. Ngayon, dumako po tayo sa ang ikalawang kapigatian. Ito pong ikalawang kapigatian, ito po yung mga naganap na, naranasan na, natupad na, at kasalukuyang nagaganap, kasalukuyang naranasan, o nagaganap sa mga mananampalatayang kristyano sa lahat ng dakaw, sa lahat ng lugar. Sapagkat sinasabi po sa Biblia, ang iglesia o mga krisyano, nasa lahat ng lugar po. Naandun po yan sa hula ng mga propeta na Diyos ay magtatayo ng bahay ng Diyos. At ito po ay pupuntahan ng iba't ibang uri ng tao sa iba't ibang lugar. So, ito pong Ikalawang Kapigatian ito po'y naganap na at kasulukuyan nagaganap sa mga mananampalatayang kristyano mula sa bawat bansa lahat ng mga angkan at mga bayan at mga wika yan po ang dadanas ng ikalawang kapigatian ang ating sa sa hapong ito ulitin ko po ikalawang kapigatian mababasa po ito sa aklat ng Apokalipsis kapitulo kapitulo 7 talatang 9 hanggang 14. Pakibasa niyo po pastor ang Apokalipsis 7 9 hanggang 14. Pagkatapos ng mga bagay na ito ay tumingin ako at narito ang isang lubhang karamihan na di mabilang ng sinuman na mula sa bawat bansa at lahat ng mga angkan at mga bayan at mga wika na nakatayo sa harapan ng luklukan at sa harapan ng kordero na nakadaramtam ng mabuputing damit at may mga palma sa kanilang mga kamay at nagsisigawan at nagsisigawan ng tinig na malakas na nagsasabi ang pagliligtas ay sa maaming Diyos na nakaupo sa luklukan at sa kordero. At ang lahat ng mga anghel ay nakatayo sa palibot ng luklukan at ng matatanda at ng apat na nilalang na buhay at sila'y nangagpatira pa sa harapan ng luklukan at nangagsisamba sa Diyos. Na nangagsasabi, Siyanawa, pagpapala at kaluwalhatian at karunungan at pagpapasalamat at karangalan at kapangyarihan at kalakasan nawa ang sumaaming Diyos magpakailanman siya nawa. At sumagot ang isa sa matatanda na nagsasabi sa akin, ang mga ito na nangadaramta ng mapuputing damit ay sino-sino at saan nagsipanggaling. At sinabi ko sa kanya, Panginoon ko, ikaw ang nakakaalam. At sinabi niya sa akin, ang mga ito ay ang mga nanggaling sa malaking kabighatian at nangaguhugas ng kanilang mga damit at pinaputi sa dugo ng kordero. Dito po sa talatang 14 ng kapitulo 7, eh binanggit po dito, muli yung malaking kapigatian. Habe, sa talatang 14, kalawang bahagi, nung talatang 14, ang mga ito'y nanggaling sa malaking kapigatian. Kung niyo po, malaking kapigatian din po, kasulad nung sa Masayo Kapitulo 24, ang talata ay 21. O, ibig sabihin ng malaki, matindi po itong kapigatian na ito na nadanasan nila. Ngayon, sa ating pong pagpapatuloy, ang malaking kapigating ito ay naranasan. Narala, naranasan at naranasan ng mga kaaway. Sa mga kaaway, sino po ito, sino nagpapadanas ng kapigating ito? Eh, yung mga kaaway po ng na Bagamat di po nakasulat dito sa ating outline, ito po, unang-una, yung po mga hudyong hindi mananampalataya na umuusig po sa mga Kristiyano nung unang kapanangunan at ang mga Imperyong Roma na umuusig din po sa kakristyanuhan nung unang panahon. Naranasan po ng mga Kristiyano ang kapigatian at yan po eh, mapabasa natin na kasulat sa Juan 16.33. Pastor, pakibasa niya po. Juan, Kapitulo 16, ang talata ay Ang mga bagay na ito ay sinilita sa inyo upang kayo'y magkaroon sa akin ng kapayapaan. Sa sanglibutan ay mayroon kayong kapighatian, oh. ngunit laksan ninyo ang loob, aking dinaig ang sanglibutan. Oh. Ang Panginoong Isokristos mismo nagsasabi, sa sanlibutan, meron kayong kapigatian. Ngunit laksan niyong loob, akin dinaig ang sanlibutan. Sa mga tweet po, ayaw po sa Panginoon sa Kristo, meron pong kapigatian. Ang mga mananampalataya o mga kristyano o ang iglesia, meron sabi ng Panginoon, laksan niyong loob niyo, dinaig ko na. Ngayon hey, pa pati tempo. Wala po kami sinasabi, walang kapigatian sa sanlibutan. Mamaya pa maunawaan nyo kung bakit sinasabi natin nung, namin nung nakaraang pag-aaral wala pong kapigatian, pitong taong kapigatian. Yung po, yung po namin sinasabi, wala yung pitong taon. Mamaya maunawaan nyo po. Wala pong binabanggit itong mga pitong taon. Wala po, yan po'y katang isip lamang ni Lahalise at mga tiga-pangaral na dispensasyonal. Dahil ikinapit po nila itong 2421 doon po sa Daniel na yun doon po Antikristo makikipagtipa ng 7 taon. Yan po ang tinatawag nila kapigatian. Yan po ang dinulot ng maling kasuruan. Wala pong binabanggit na ganyan. Kung babasahin natin muli, babalikan natin yung yung patungkol sa hula sa propeta Daniel, wala pong binabanggit dong yung pitong taong kapigatian, wala din pong binabanggit anti antikristo, wala din pong binabanggit magtatayo ng templo kung atin pong uulitin muli ang pinag-aralan natin noong nakaraan. Kailangan po namin sabihin muli sa inyo para huwag po kayo malito. Ngayon, sa salibutan, meron po kapigatian, kababasa lang natin. At ituloy po natin sa aklat ng mga gawa, Pastor. Kapitulo 14, talatay 22. Oh. Na pinatitibay ang mga kaluluwa ng mga alagad oh. at inaaralan sila na magsipanatili sa pananampalataya at sa pumagitan ng maraming mga kapighatian ay kinakailangang magsipasok tayo sa kaharian ng oh. Diyos. Pag tayo pumasok sa kaharian ng Diyos, sa paghahari, sa pamamahala, ay dadanas tayo ng maraming kapighatian. Pastor, yan po sinasabi dito. Oh, sa aklat gawa. Pag pumasok ka na doon sa kaharian, yung sa pamamahala ng Diyos, ay, talagang dadanas ka ng, kap ng kapigat yan sapagkat pag ikay sumunod kay Kristo, maraming babati ko sa iyo, lalo nung unang siglo. Pastor, pag ikay sumama kay Kristo, talagang mm. humanda ka ng mamatay. Kaya nga nung ang um, si Pedro tinanong kung kasama siya ni Kristo, eh, katatanggi na. Ha? Huh? Sir, oh. kantatanggi ni Pedro, sapagkat ako, oh, napakasindi ng dadanasin niya. <laughs> Baka siya mapako sa krus. Kaya't kinatanggi niya, hindi niya kilala si Kristo, hindi siya kasama. Sapagkat pag ikay sumama sa pananampalataya kay Kristo, ay katakot-takot na kapigasihan ng abusim at pag-uusig. Kaya nga si Apostol Pablo, nang siya umalis sa Judaism at sumama kay Kristo, betalagang talagang hinahunting siya ng mga Hudyo at naisipasayin. Yan pong hindi naunawaan na ating ibang mga kapatiran. At sa hapong ito ay ating pong binabagi sa kanila. So, sa pamamagitan ng maraming kapigatian, kinakailangan magsipaso kayo. O tayo, in-encourage ni ng author, ng sumulat nito. Oh, Kina Apostol Pablo, sabi nila, kailangan magsipasok tayo sa karean na meron tayong dadala mga maraming kapigatian. Yan po ang sinasabi dito. At nung pong unang siglo, eh mismo si San Juan, si San Juan po, na sumulat ng aklat na ito ng kapahayagan o apokalipsis, ay eh nagsabing siya ay dumadanas ng kapigatian. Apokalipsis 1.9. Akong si Juan, na inyong kapatid at inyong karamay sa kapighatian at sa kaharian at sa pagtitiis na kay Jesus ay nasa sa pulo na tinatawag na patmos dahil sa salita ng Diyos at sa patotoo ni Jesus. Akong si Juan, sabi niya, na inyong kapatid at inyong karamay sa kapighatian. Sa mga katwi, nung siglo, nung mga unang panahon ng mga Kristiyano, dumata na sila ng kapighatian at sabi nga ni San Juan, kasama siya, na dumadanas ng kapigatian. Binabanggit po natin ng mga nakaraan, nakaranas na at patuloy na nakakaranas. Kanino po? Sa kamay nino? Ng mga kaaway ng kristyanismo. Sino po mga kaaway? Ay bali yung mga against po kay Kristo noong panahon yon at maging ang imperyong Roma. Ngayon, dito po naman sa ating na napakarami pong mga bansa na against kay Kristo eh. Yan po ISIS dapat yung malaman. May mga ISIS pa na pinapatay ang mga Kristiyano. Oh. Sa China, <laughs> erap, erap China. Erap, erap, mama, eh, hirap na hirap mama ang ibang eh. Pinapatay talaga ang mga taong kay Kristo. So, noong pa, naganap na at ngayon ay patuloy na nagaganap ang mga pag-uusig at kapigasiang dinadanas ng maraming kakristyanuhan sa iba't ibang lugar, iba't ibang bansa, iba't ibang wika. Ngayon, so binanggit siya 7-14, oh, 7-9-14, ito mula sa lahat ng mga angkan, bansa, bayan at wika. Yan po, dumadanas. Ibang kapigatean po ito. Ayon. Ang tanong po natin sa hapong ito, ano po ang kaibahan nito sa malaking kapigatean binabanggit sa Matthew 24.21, Ano po ang kaibahan? Ito po. Masahin po natin muli, Pastor, ang talatang 9. Akong si Juan na inyong kapatid at inyong... Hindi, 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 hindi po. Sa, ano po, sa 7-9 po. 7-9. Yan tinatakay natin, kalawang kapigat yan. 7-9 po, yung binasa nyo kanina. Para patunayan natin kung sino po yan dumadanas. Ang ating po pinatutunayan, Pastor, eh kung sino yung dumadanas <laughs> na yan ng kapigatian. 7-9. Pagkatapos ng mga bagay na ito, ay tumingin ako at narito ang isang lubhang karamihan na di mabilang ng sino man na mula, na mula sa bawat bansa at, at lahat, at lahat na ng mga angkan, angkan at mga bayan ayan, at mga wika isa. na nakatayo sa harapan ng luklukan at sa harapan ng kordero na nangadaramtan ng mapuputing damit at may mga palma sa kanilang mga kamay. Tuloy nyo sa 14, Pastor. 14 po. Ah, ito sa 13, sa dulo. Sino-sino, saan nagsipanggaling? Sa 14 po, sinagot. At sinabi ko sa kaniya, Panginoon ko, ikaw ang nakakaalam. At sinabi niya sa akin, ang mga ito'y ang mga nanggaling sa malaking kapighatian at nanghaghugas ng kanilang mga damit at pinaputi sa dugo oh. ng kordero. Ito pong mga nang galing sa malaking kapigatan na ito, ito po hindi mga Udyo. Hindi po. Yung po nasa 24, 21, yung po exclusive sa mga Udyo na nananahan sa Jerusalem at sa Ito po naman ay mula sa bawat bansa. Lahat ng mga angkan at mga bayan at mga wika. So, ang masama katwid, ito pong mga ito na dumadana sa sa tin ating tinatalakay ngayong ikalawang kapigatian, ito po'y pawang mga hinsil. Hello, nandiyan po ba kayo? Nakikinig, nakikinig po po ba kayo? Ito po ay mga hinsil. Yan po ang pagkakaiba doon sa Matthew 24:21 na yun po'y pawang mga Israelita o mga Hudyo na nananahan sa Jerusalem at sa Hudeya. Iyan po ang pagkakaiba. Ngayon, dumako na po tayo sapagkat hindi po namin nais na patagalin. Ano po, Pastor? Oo. No. Kaya natin dapat patagalin. Baka nahihilip yung mga tao sa atin. Eh, para naman sila eh, maano, yung tawag daw masabik. Pastor? Oo. Oh. At talaga naman, wala tayong dadagdag pa dito eh. Pag nagdagdag tayo, dag tayo dito, Pastor, ay ikapat, Baka tayo na mabodak. Tayo mabodak lang mga tao. Kala ko ba eh, huwag sa lasusulat. Eh, saan na kasulat yung ikapat? Meron ba ikapat? Wala po. Ikatlo po lamang. Ito po. Nalalaman natin. Ang ikatlong kapigat yan. Ito na po. Nandiyan pa po ba kayo? Ang kapigatian lamang ito, dadanasin ng mga pumigati sa mga Kristiyano. Yan po ang dapat niyong malaman. Kaya po sinabi ng Biblia sa Roma 12, huwag kayong gaganti. Ang inon, ah, oh, pastor, uh -oh. sabi ng, ng Pablo do sa aklat ng Roma, kapitulo 12, huwag kayong gaganti. Ako ang gaganti, sabi ng Panginoon. Eh, ito po, oh. Ang kapigatian pong ito, itong ikatlo, hasil tatalakayin, dadanasin ng mga pumigati sa mga Kristiyano yung pumigati, yung umusig, yung mga tumuya, ng libak sa mga Kristiyano, ito po ang dadanas naman ng kapigati ang ito. Una, pumigati sa mga Kristiyano. Pangalawa, hindi nagsikilala sa Diyos. Yan po, ang sinasabi. Nasatandaan niyo po ba? Una, yung mga pumigati, umusig, nalibak, nanuya, sa mga Kristiyano. Pangalawa, hindi nakikilala sa Diyos, hindi mananampalataya. Pangatlo, at yung hindi nagsisitalima sa Ebanghelyo ng ating Panginoong Isus. Yung pong hindi naniniwala, yung sa halip na katotohanan ng paniwalaan, yung pong kasinungalingan. Pakibasa nyo, Pastor, yung Ikalwan Thessalonica 1, 6 hanggang 8. Ikalwan, Tisalonika po. Huwag okay po magkakamali. Kung isang bagay na mat Kung isang bagay na matuwid sa Diyos na gantihin ang, ng kapighatian ang mga pumipighati sa inyo, at kayong mga pinighati ay bigyang kasama namin ng kapahingahan sa pagpapakahayag ng Panginoong Yesus mula sa langit na kasama ang mga anghel ng kaniyang kapangyarihan na nasa nagniningas na apoy. Oh. Dito po, sino pa ang padadanasin? Sabi po dito, kung di isang bagay na matuwid sa Diyos, nagantihin ang kapigatian, ang pumipigati sa inyo. Yan po, yung mga gumagawa ng kasamaan sa mga Kristiyano, pumipigati, umuusig, nalilibak, nanunuya, yan po, pagigantihan ng Diyos. Makakaadanas din po sila ng kapigatian. Tuloy. At kayong mga pinagati, kasama namin ng kapahingan, sa pagpapakahayag ng Panginoong Isus mula sa langit. Yun. Ito po, ang, ang sino po ang magpapadanas? Binagig ko na sa inyo kung sino dadanas. Yung una, ang dumanas po, yung mga hudyong hindi mananampalataya sa Jerusalem at Hodea. Ito po ang pangalwa, ito po ang mga mananampalataya na dumanas ng kapigatay sa mga kaaway ng kristyanismo. Ito po naman pangatlo, ito po ay ang mga nanuyan nan, ng umusig, ng libak at oh, ah, nag, na, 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 nag, nagpumigati sa mga kristyano. Sila naman po ang dadanas ng kapigatiang ito. No, katulad po ng sa ating introduction, kailangan malaman natin kung sino ang magpapadanas. Doon po sa una, sino po ang nagpadanas ng kapigatian? ang sundarong Romano, buro Romano. E dito po sa pangalwa, ito po naman ay mga kaaway ng Kristyanismo. Ulitin ko uli, yung mga Judaism, Judaism, yung mga kaaway ng Christianity noon, at maging ang Imperyong Roma, yung unang siglo. Dito sa pangatlong ito, ay eh sino po? Para maunawa natin ang pagkakaiba. Sino po naman ang papadanas? Ang Diyos po mismo ang magpapadanas. Pakibasa niyo yung talata sa is pastor. Ito. Kung isang bagay, kung isang bagay na matuwid sa Diyos, nagantihin ng kapighatian ang mga pumipighati sa inyo. Oh, yun nga. at pa, kayong mga pinighati oh. ay bigyan kasama namin ng kapahingahan sa pagpapakahayag ng Panginoong Yesus mula sa langit na kasama ang mga anghel ng kaniyang kapangyarihan na nasa nagniningas na apoy. Oh, ito... na maghihiganti. Oh sa hindi nagsisikilala sa Diyos oh. at sa kanila na hindi nagsisitalima sa ebanghelyo ng ating Panginoong Hesus. Oh, yon. Ang tinalakay mo natin dito, at tinabanggit natin una, kung sino ang dadanas. Sir, kung oh. sino ang dadanas? Pangalawa, ito na tinatalakay natin. Sino ang magpapadanas? Eh ang Diyos mismo. Ang Diyos mismo mismo ang pipigatin sa kanila. Sino naman yung padadanasin ng pigati? Yung mga mga usig, Pastor. Yung hindi nagsikilala sa Diyos, hindi nagsisitalima sa Ebanghelyo ng ating Panginoong Isa Ngayon, ang tanong po natin sa hapong ito, ay eh, kailan naman ito magaganap? Pakabasa niyo, Pastor, sa 7. Sa kaliliwanag. 7 po. At, At kayong mga pinighati ay bigyang kasama namin ng kapahingahan sa pagpapakahayag ng Panginoong Yesus mula sa langit Oh, yun. Sa pagpapakahayag po ito ng Panginoong Isus mula sa langit at the revelation. Eh, kailan po ito? Sa second coming po yan magaganap. Nandiyan pa po, po ba kayo? Nawanuan niyo po, pagkakaiba na ikatlong kapigatian. Yan po ay magaganap sa second coming. Kanino po mag magaganap yan? Sa mga hindi nagsikilala sa Diyos. Sa mga umusig sa mga kristyano at hindi nagsisitalima sa Ebanghelyo ng Panginoong Isus, eh sino naman po sa kanila? uliting ko po, ang Diyos mismo. Yan po ang sabi dito. Kung isang bagay na matuwid sa Diyos, nagantihin ng kapigatian ang mga pumipigati sa inyo. Napakaliwanag po. Ang pakakabukod at pakakaiba, kailangan pa manawa natin niya para hindi po tayo maligaw. Sino ang dumanas? Ang panahon ng kaganapan? Kung sino ang nagsakasuparan nito? Oh. ang gawin po natin ito? Kailan maunawaan po natin ito? Upang huwag po tayong madaya at magkamali. ang katulad ng itunuturo ng mga dispensational. Iniligo po ang napakaraming tao. Ito daw po Matthew 24-21 ay sa panghinaharap pa magaganap pagkatapos doon tinatawag na pag-agaw o pagdagit. Ay hindi po mangyayari yun. Sapagat ito po ay naganap na noong pang, ika, noong pang 70 AD. Ayan po, nais namin pagdiinan sa inyo. Ngayon, pansinin po natin sa Ikalwan Tesalonica 1.4, dito po ay pinaliwanag ng Apostol Pablo ang kapag kapagatiang dinadanas ng mga Kristiyano sa iglesia ng mga tiga Thessalonica. Pinaliliwanag po ni Apostol Pablo ang kapigatian dinadanas ng mga Kristiyano sa iglesia ng mga taga Thessalonica sa lugar na yon. Subalit sa talatang sa sinabing gagantihan ng Diyos ng kapigatian. Yung pumipigati sa kanila, gagantihan din po ng kapigatian. Sino po ang pipigati sa kanila? Ang Diyos po mismo. Gaganti ng Diyos ang kapigati ng mga pumagati sa mga anak ng Diyos. Napakaliwanag na po. Napakalaki po ang pagkakaiba. Diyo, sa unang kapigati ang Matthew 24.21, yun po ay sa mga Hudyo, sa Hudya sa Maria. Itong Apokalipsis 7, 9, 14, ito po ay mga Kristiyano sa eh, iba't ibang lugar. Mga intil po ito. Sino pa nagpadanas? Yung kaaway ng kristyanismo. Oh. Kailan po yan naganap? Nung unang siglo at yung mga dumadanas pa ngayon na ng mga kristyano. Pero exclusive po ito, mga intil po ito. Mga intil po ito ang sinasabi dito. Iba po ito doon sa Matthew 20.21, na pawang mga hudyo na nananahan sa Jerusalem at sa Hodeyang. Magpatuloy po tayo, mga kapatid. Ang mga Kristiyano po, hindi maapektuhan ng kapigatan ito para sa mga usig. You know? Ayan o. Gaganti ng kapigatan, mga pumigati. Eh, hindi po ma maapektuhan ito mga Kristiyano sapagat ang pipigatin po dito, yung pumigati sa mga Kristiyano. Tangalwan, ang paghatol na isang tandang hayag ng matuwid na pag ng Diyos o paghatol upang kayo ay ganap sa kaharian ng Diyos dahil dito ay eh, nagbabata rin naman kayo. Yung, matuwid na paghatulot ng Diyos, ito ay para doon sa mga umusig sa mga Kristiyano. Pangatlo, hindi maapektuhan ng nagniningas na sa lahat ng otso, na magiganti sa mga hindi nagsikilala sa Diyos at sa kanila na hindi nagsisitalima sa Ibanghelyo ng ating Panginoong Isus. Niya siya tatanggap ng kapurusang walang hanggan mula sa harapan ng Panginoon at mula sa kalwulati ng kajang kapangyarihan. Pagkaparirito siya o sa kanyang mga banal at upang siya maging kahanganga sa lahat na nagsisimpalataya sa araw na iyon, sapakat ang aming patuto sa inyo ay pinaniwalaan. Ito po, 7, hindi po 7 yung nabasa ko, kundi 8. Hindi po talatang 8. Ang nakatala po dito ay 8. Pero sa 7 po. At kayong mga pinag bigyang kasama ng mga kapahingan sa pagpapakahayag ng Panginoong Isus mula sa langit, kasama ang mga anghel ng kanyang kapangyarihan na nasa nagniningas na po. So, ito pong nagniningas na po nito sa talatang 7 po binanggit, hindi po sa talatang 8. Hindi maa-epektuhan ito. Yung pagdating po ng Panginoon kasama ng mga kanyang mga angel, upang danasin ng walang hanggang kapahamakan, talatang 9. Takabasa nyo, Pastor. 9, na siyang tatanggap. <coughs> Excuse me. Ikalwan Tesalonika, kapitulo 1, talatang 9. Na siyang tatanggap ng kaporosahan na walang hanggang kapahamakang mula sa harapan ng Panginoon at mula sa kaluwalhatian ng kanyang kapangyarihan. Oh, tayo po mga Kristiyano, hindi dadanas niyan. Yan po sa ikalawang pagparito ng ating Panginoon sa so Kristo. Inuulit ko po sa inyo. Yan po ang magaganap sa ikalawang pagparito. Ngayon, sa halip na hindi po nila madadanasan to. ano po mga magaganap sa mga pinag-usig? Sa halip, siya ay pagkakaloban ng kapahingahan. Ayun, nasa 7 po yun, pastor. Pakibasa nyo. Sa pagpapakahayag ng Panginoong Isus mula sa langit. At kayong mga pinighati ay bigyang kasama namin ng kapahingahan Pingahan. sa Oo. pagpapakahayag ng Panginoong Isus mula sa oh, langit. Um, Oo. Oh. Nakasama ng mga anghel. Oh, ang magaganap sa mga krisyano, siya ay pagpapahingahin. Mawawala na sa kanila yung ano, naranasan kapigatian. Igaganti na sila ng Panginoon. Yung pong ibig sabihin sa mga talatang ito. Ito po, dapat natin maunawaan, mga kapatid, sa ating pagpapatuloy. Tandaan po natin, tandaan po ninyo, Nakikinig sa hapong ito. Ang mga Kristiyano, hindi ka laman tinuruan na sila makakatakas sa kapigatian. Yan po ang dumaya sa maraming Kristiyano. Oh. Tatakas sa malaking kapigitan sa magitan ng tinatawag na rapture o pagdagit. Wala pong itinuturong ganyan ang banal na kasulatan. Kung na nananalangin sa Panginoon, Panginoon, pagkaloob niyo po, marapture na kami para makatakas kami sa mala malaking kapigatian. Yan, yan po'y maling panalangin. Maling panalangin po yan. Wala pong magiging katugunan ng Diyos sapagkat sinasabi ng Unong Juan, Kapitulo 5, 14-15, kapag ang panalangin natin ay tama, ay tutugunin ng Diyos. Eh, hindi po yan tutugunin ng Diyos sapagkat yan po'y kakontra ng panalangin ng Panginoong Isus na mababasa natin sa 1.17.15. Pastor, pakibasa nyo. 1.17.15. Kakaiba po panalangin ng Panginoong Isus? Hindi ko ay dinadalangin na alisin mo sila sa sanlibutan, oh. kundi ingatan mo sila mula sa masama. Oh, hindi dinadalangin. Ang dalangin po na Panginoong Isus, huwag alisin sa sanlibutan. Oh, ay ang dalangin ng mga, mga naniwala sa dispensational teaching, ay eh sana'y marapture na kami para makatakas sa malaking kapigatian. Wala pong malaking kapigatian na tatakasan ng mga kristyano. Wala pong tinuturong ganyan ang banalang kasulatan. At dito nga po sa panlangin ng Panginoon, sabi niya, hindi ko dinadalangin, Ama, na alisin mo sila sa sanlibutan, kundi ingatan mo sila mula sa masama. Napakalaking pong pagkakaiba. Sa panalangin ng Panginoon sa so Kristo. Yan po na ayos namin pabatid sa inyo. Ngayon, narito po ang mga katunayan na mga Kristiyano dadanas ng kapigatian. Huwag nating ituro sa ibang mga Kristiyano na hindi na tayo makakadanas kasi mararapture na tayo eh. Wala pong ganyan tinuturo at ang hindi po ang dahilan kaya tayo po ay aagawin upang sumalubong sa Panginoon. Hindi sapagkat meron pong kapigatian dadanasin sa ilalim ng sinasabing Antikristo. Wala pong ganon. Narito pong katunayan na mga Kristiyano dadanas ng kapigatian. Muli natin basahin yung 1633, Pastor. Pag-uulit lang. Nang Juan. Pasahin natin lahat yan, talata. Ngayon. Ang mga bagay na ito ay sinalita ko sa inyo upang kayo'y magkaroon sa akin ng kapayapaan. Oh. Sa sanglibutan ay mag mayroon kayong kapighatian. Oh. Ngunit laksan ninyo ang loob. Aking dinaig ang sanglibutan. O, oh. dadanasin ang kristyano ang kapighatian. Yan po maliwanag na sinasabi ng ating Panginoong Isokristo. At sa 14.22, ganun din natin mababasa. Na pinatitibay ang mga kaluluwa ng mga alagad at oh. inaaralan sila na magsipanatili sa pananampalataya at sa pamamagitan ng maraming mga kapighatian ay kinakailangan magsipasok tayo sa kariyan ng Diyos. Oh, dadanas ng kapighatian. At dito naman sa Roma, Kapitulo 5, talata 3. At ipumabasa na ang talata. Pero atin po mapagtibay na talagang dadanas sa mga Kristiyano ng kapigatian. 5.3 ng Roma At hindi lamang gayon, kundi naman nagagagalak tayo sa ating mga, mga kapighatian kapigatian kapighatian na nalalamang ang kapighatian ay gumagawa ng katiyagaan. Oh, yung katiyagan eh, yun po nagiging bunga ng kapighatian, dinadanas. 12.12, 12, basahin natin. Kapitulo 12, talatay 12. Mga galak sa pag-asa, magmatiisin sa kapighatian, magmatiyagain sa pananalangin. O, oh, yan po sabi ni Pablo. Huwag katakutan yung kapighatian. Kundi sabi dito, magmatiisin sa kapighatian. Magtitiis tayo. Yan po tinuturo. Hindi ang, ang ating tinuturo sa atin ay pagtakas sa kapigatian. Wala pong ganon. Bunga nga po yan ng maling katuruan ng mga dispensationalist. Dito po sa ikalawang korinto, patuloy ang ating pagpapatibay, 1.4. Na siyang umaaliw sa atin sa lahat ng kapighatian oh. upang ating maaliw ang nangasa anumang kapighatian sa pamagitan ng pag na inialiw na inialiw din, din sa, sa atin, atin, ng, ng Diyos. Sete, kwatro. Oh. Pastor, Kapitulo 7. Ang talata naman ay 4. Malaki ang katapangan ko ng pagsasalita sa inyo. Malaki ang aking kapurihan dahil sa inyo. Ako'y puspos ng kaaliwan na nanagana sa, sa katuwaan, katuwaan sa lahat, sa lahat ng, ng aming, aming mga kapighatian. Oh, kahit may kapighatian eh. Ano siya sabi dito? Nananagana sa katuwaan sa lahat ng aming mga kapighatian. Ah, uh, bakit natutuwa? alam nila kung ano dudulot, dudulot ng kapighatian. At sa muli natin talata, Pastor, ay Epeso 3.13. Kaya doon. nga, ipinamamani ko na huwag kayong manglupaypay sa, sa Ka mga, mga kapighatian. kapighatian ko. Paka mga kapighatian ko dahil, sa inyo, napawang na pawang kapurihan, ninyo. ninyo. Oh. Pati si Pablo, dumadanas sa kapighatian eh. May nasaan po yung sinasabing tatakas tayo sa kapigatian. Wala pong ganun. Ang katotohanan po, mga kapatid at mga katalakayan, ito po ang katotohanan dapat niyong malaman. At siyang nakasulat. Ay <laughs> eh, sabi nga, eh, kailangan ba nakita nakasulat? Eh, kung hindi nakasulat, eh, malilito po tayo. Kung ang tinuturo ng iba, eh, hindi dadanas ang kapigat dito nakasulat. Ay eh, ito po ang tama. Kung ano po nakasulat, yung po ang tama. Ang katotohanan at sa nakasulat, tayo po'y tinalaga. oh, ano po ibig sabihin ng itinalaga? Appointed na tayo. Appointed ang iglesia, mga kristyano, sa kapigatian. Unang Tesalonica, Kapitulo 3, at alatay 3, pakibasa nyo, Pastor. Upang ang sino may huwag mabagabag sa pamamagitan ng mga kapigatian. Hindi po tayo dadanas ng galit sa tayo po ililigtas. Yan po nakasulat dito. Wala pong binabanggit dito ililigtas sa tribulasyon. Wala po. Na kaya dadagitin. Kaya po tayo ay ililigtas sapagkat tayo hindi tinalaga sa galit. Pero tayo po ay tinalaga sa kapigatian. Hmm. Tayo po ay aagawin. O tayo eh. Irar, uh, ano ba ang term na gagamitin ko dito, Pastor? <laughs> tayo ay aagawin o dadagitin o iaharpaso. Yun ang tama eh. Yan, tama. Paso. Upang salubungin ng Panginoon sa hangin. sa ganito isa sa Panginoon tayo, magpakailanman. Unang Thessalonica 4.17. Pakabasa niya, Pastor. No? Oh. Kung magkagayon tayong nangabubuhay na nangatitira ay aagawing kasama nila sa mga alapaap oh. upang salubungin ang Panginoon sa hangin. At sa ganito ay sa, sa Panginoon tayo, magpakailan man. Oh. Sa ganito isa sa Panginoon tayo magpakailan man. Upang makatakas sa, sa tribulasyon, hindi po. Ayon sa kanila, pakatapos daw po ng pagdagit ay magkakaroon ng kapigatian, hindi po. Hindi po tayo pinatatakas sa kapigatian. Kaya po tayo aagawin para tayo makatakas sa galit. Eh ano po ba ang galit ng Diyos sa salibutan ito? Yan po'y magaganap sa ikalawang pagparito na mababasa nga na po natin, kababasa lang kanina sa ikalawang Thessalonica. Puso, dalawang talata na lang babasa natin. Pagtyagaan po natin. Ikalawang 1 Thessalonica, 1.7 hanggang Jis. Pagtyagaan po natin, basahin ulit. Yan po ang, dyan po tayo tatakas. Dyan po tayo iilag ng Diyos sa, ano, sa, ano, sa, darating na paghatol. Yan po. Second oh. Thessalonians chapter 1, 7 to 10. At kayong mga pinighati ay bigyan kasama namin ng kapahingahan sa pagpapakahayag ng Panginoong Hesus mula, mula sa langit, langit na kasama ang mga anghel ng kaniyang kapangyarihan na nasa nagniningas na apoy. Na magiganti, na magiganti sa hindi nagsikilala, nagsisikilala sa Diyos at sa kanila na hindi nagsisitalima sa Ebanghelyo ng ating Panginoong Hesus. At siyang tatanggap na siyang tatanggap ng kaparasahan na walang hanggang kapahamak mula sa harapan ng Panginoon at mula sa kaluwalhatian ng kaniyang kapangyarihan. Pagkapariri ito siya upang luwalhatiin sa kaniyang mga banal hmm. at upang siya ay maging kahanga-hanga sa lahat ng mga nagsisisi sa palataya sa araw na iyon sapagat ang aming patotoo sa inyo ay pinaniwalaan. Yan po unang talata, pastor. Ang ikalawang talata na tayoy kaya tayo aagawin upang tayo makaalis. Sa libutan ng ito, nasusupukay ng apoy ng galit ng Diyos upang lipulin ang lahat ng masasama. Yan po mababasa natin sa ikalawang Pedro. Hindi na po mabubura yan sa, sa bagong tipan. Ikalawang Pedro, yan magaganap sa ikalawang pagparito ng Panginoong Sokristo. Yan po'y nami namimiss ng iba. Katulad ng isang mga ngaral sa telebisyon eh, sinasabi niya na susupokan din ang langit at lupa. Naniniwala siya sa pagsupok. Pugna sa langit at lupa. Kaya nga daw po may bagong langit at lupa. Ito po ang hindi niya naunawaan na yung pong pagsupok sa langit at lupa na sa matinding init ay eh magagana po sa ikalawang pagparito ng ating Panginoong Iso Kristo. Kaya dyan po tayo ililigtas. Kaya po tayo aalisin sa daigdig na ito at kasama ng Panginoon upang kung saan siya Pastor, doon naman tayo dumoon. Mababasa natin niya sa yung, yung kung saan tayo ay ihiwalay. Dito po sa Ikalwang Pedro 3, ang talata po ay 7 hanggang 13. Ngunit ang sangkalangitan ngayon at ang lupa sa pamagitan ng gayon ding salita ay ningatang talaga Sa apoy. Sa apoy na itinataan, na itinataan sa araw ng paghuhukom at ng paglipol sa mga taong masama. Datapot. huwag ninyong kalimutan, mga minamahal, ang isang bagay na ito na ang isang araw sa Panginoon ay katulad ng isang libong taon at ang isang libong taon ay katulad ng isang araw. Hindi mapagpaliban. Hindi mapagpaliban ng Panginoon tungkol sa kaniyang pangako na gaya ng pagpapalibang ipinalalagay ng iba, kundi mga mangagpahinuhod sa inyo mapagpahinuhod na hin mapagpahinuhod na hindi mapapanood. niya ibig na sino man ay mapahamak kundi ang lahat ay magsipagsisi Datapat po darating ang araw ng Panginoon na gaya ng magnanakaw na ang sangkalangitan sa araw na iyan ay mapaparam nakasabay ng malaking ugong at ang mga bagay sa langit ay mapupugnaw sa matinding init at ang lupa at ang mga gawang nasa lupa ay pawang masusunog. La, yamang ang lahat. Yamang ang lahat ang ng mga bagay na ito son. ay mapupugnaw ng ganito. Ano ngang anyo ng mga pagkatao ang nararapat sa inyo sa banal na pamumuhay at pagkamaawain? Na, na ating, ating hinihintay, hinihintay at pinakananasa ang pagdating ng kaarawan ng Diyos. Na, na dahil, dahil dito, y dito y ang sangkalangitan na nagniningas ay mapupugnaw at ang mga bagay sa langit ay matutunaw sa matinding init. Oh. Ngunit ayon sa kaniyang pangako ay naghihintay tayo ng bagong langit at ng bagong lupa na tinatahanan ng katuwiran. Diyan po ay magaganap sa ikalawang pagparito ng ating Panginoong Isokristo. Diyan po tayo ililigtas ng Panginoon. Hindi tayo talaga tala sa galit. Diyan po kaya tayo po ay aagawin upang tayo makasama na ng Panginoon sapagkat kung di po tayo alis sa salibutan ito, kasama po tayo matutupok ng salibutan ito. Yan po, ang dahilan lang kung bakit po tayo aagawin. Hindi upang takasan ang kinasabing darating na malaking kapigatian, Matthew 24, 21. di po yun pang hinaharap. Ulitin po namin, yan po ay naganap na noong 70 AD. Wala pong magaganap na itong taong kapigatian. Ito po eh, Hindi upang ang ating po pagdagit, pagdagit sa atin, oh, pag-agaw, eh hindi po upang makatakas sa tinatawag na kapigatian. Sa di pitong taong kapigatian. Nariyan po ba kayo? Yan po ang pinagtatalunan. Seven years great Hindi kaya po tayo aagawin o dadagitin o rarapture. Ayon sa kanila, kay eh upang makataka sa pitong taong kapagatian, sa lalim ng Antikristo, hindi po ganoon. Na hindi man lamang nabanggit sa mga talatang ito at sa teksto na sinasabi nilang rapture. Ulitin ko po sa inyo, ang teksto po na sinasabi nilang rapture ay unang Thessalonica, kapitulo 4, talatang 13 hanggang 18, wala pong binabanggit doong rapture. Wala po. Ulitin ko po, nung karang pag-aaral, meron po akong pagkakamali doon na ang teksto ng 1 Timoteo 4, 13 hanggang 18 ay hindi po rapture. Ang tinatalakay po dyan ay resurrection. Pagkabuhay na magmuli po ang tinatalakay sa 1 Tesalonica, kapitulo 4. Talatang 13 hanggang 18. Resurrection po. At pagkatapos ng pagkabuhay na bumuli, tayo po ay aagawin upang salubungin ng Panginoon sa hangin. At sa ganito, isa sa Panginoon tayo magpakailanman. Ang layunin po, kaya po tayo aagawin, hindi upang matakasan ang pitong taong kapigatian sa ilalim ng Antikristo. Inuulit ko po, na hindi man lamang nabanggit. Wala pong banggit sa mga talatang ito at sa teksto ng sinasabing rapture o sa unang Thessalonica kapitulo 4 talatang 13 hanggang 18 yan po lamang ang nais naming maibahagi sa inyo mga kapatid sana na unawahan niyo po wala pong pitong taong kapigatian na magaganap sa hinaharap yung pong Matthew 24:21 na ginagamit na talata ng mga dispensationalist na pinaliliwala na nakakaram Kristiano. yung po'y matagal na pong fulfilled na na po yun noong 70 AD ayong kay, kay Halince, at kay Penis Genis, Genis Yan po. Sila po nagpapatotoo na ganap na po yan ng 70 AD. Napakaliwanag, Pastor. Hmm. Sana po ang ating mga kapatid, huwag na po silang no, ano pa, mag-alala pa kung ano ba sinasabi. Bakit sinasabing gano'n? Kaya yan na po, tatlong uri ng kapigatian. Yung 2421, yun na exclusive sa mga Udyo, naganap noong 70 AD. Yung Apokalipsis 7, 9, 14, yung po yung unang siglo din at nadatanasan ng ibang mga Kristiyano. Pero yung pong nasa unang siglo na yon na hindi mabilang yung pawang mga hintil. Yan po ang pagkakaiba sa ano sa Matthew 24:21. Mga hintil po lahat 'yan. Yung pong sa Matthew 24:21, yun yung paghahan paghihiganti ng Diyos kanino? Sa mga hudyong hindi mananampalataya na pumatay sa mga propeta ng Diyos at sa ating Panginoong Kristo bilang karagdagan para lalo niyo kung nawa. At ito pong <laughs> ito pong ikalwang Thessalonica. Ito po sa hinaharap pa. Ito po sa hinaharap. Pastor. Eh, Oo. Oh. Yan po sa hinaharap. Sa second kami po magaganap. Ay eh, sino po ang dadanas niyan? Tayo po ba? Meron po bang antikristong binabanggit diyan Wala po, Pastor. Ang binabanggit diyan yung mga umusig sa mga kristyano, yun naman ang pipigatiin. Hindi no? Sino naman ang pipigati? Ang Diyos naman ang magpaparanas sila ng kabigadian. at inuulit namin kailan po yan magaganap sa ikalawang pagparito po ng ating Panginoon sa Kristo hindi kailan mong po magaganap yung sa ikalawang pagparito ng Panginoon yung pong taon na sa ilalim ng Antikristo wala pong ganun sa Biblia wag po tayong higit sa nakasulat upang wag po tayong madaya at mailigaw yan po lamang ang nais naming maibahagi sa inyo mga kapatid upang hindi na po kayo malito o magalilangan pa. Wala po talagang pitong taong kapigatian sa ilalim ng Antikristo. Wala pong mababasa sa banal na kasulatan. Maraming salamat po sa inyo. Praise so, ano po masasabi nyo? Okay, so praise God. No? <laughs> praise. Nawawala. Praise the Lord. So, Okay, praise the Lord po. At uh, uh, siguro po ay uh, ang masasabi natin na ngayon na linawan ho natin na yung mga nakasulat na kapighatian, wag ho natin pag rumble, -rumble in. <laughs> Dapat nating unawain kung ano yung kung, kung kanino, para kanino, kailan. So ah, dapat nating makita 'yan. Sa sa ganun hindi tayo naliligaw kasi oh, ang nangyari pag nabasa na po yung kapighatian, iniuugnay na do doon sa seven years tribulation. Oh, yun, Pastor. Yun rin. lagi ang, yun ang laging uh, ginagawa ng mga kristyano, iniuugnay na sa seven, uh, seven years tribulation. Kaya, sabi, kaya dyan, nagtatalo pa rin ang dispensational. Kailan ba mangyayari ang kapigatian? Pre? Mid? Oh, post. Oh, post. <laughs> so, kaya nagtatalo pa rin doon eh. Kasi, wala rin, wala rin huta tayong mababasang pre, wala tayong mababasang mid, mid wala o tayong post? mababasang post. So, iyan po yung kamalian ng... Pastor, Pastor, eh bakit po walang pre, walang mid, walang post? Dahil wala nga pong pitong taong bigat yan, yung sinasabi nila, wala po yun. Yung ginagamit nila, Matthew 24-21, matagal na po yung fulfilled. Yun po yung malaking pagkakamali, Pastor. Oh, pastor, eh. yung, kasing, yung kasing sinasabi nilang seven years, hindi sa, sa Antikristo yung, kundi kay Kristo mismo, na yun ay magaganap sa kanyang kalagitna ng kanyang ministeryo, oh, papatayin pastor. siya. Oh, yun, oh. yun po yung sinasabi ni Daniel, na makakat off po yung ano eh. So, pagkatapos ngayon, pagkatapos ang makakat dadating naman tong prinsipe. Oo. Yung prinsipe ngayon, eh, sinasabi ni Antikristo, Pastor, napakalayo. Mm. Ang prinsiping iyon ay si Tito. Yun ang nungungwasak ayon sa kasaysayan. Yung si Tito at ang kanyang mga tao ang nagwasak ng Jerusalem sa magitan ng napakaraming mga hukbo na Romano. Yan po ang nakasulat sa Biblia. Ang prinsiping darating, wawasakin ang syudad at ang sanktuaryo. Yun po nakalagay. Wala pong sinasabing nagtatayo ng templo. Wala po. Wala po nakasulat na gano'n. Tatalakay na nga natin yan, Pastor. Eh. Naulit-ulit lang natin. Kung babalikan po nila yung tungkol sa taon, ah, yung ano, yung, yung pong pitong sa linggo ni Daniel. Daniel. Eh, maliliwa ka na. Ito na po. Ano natin? Basta't meron pong parte ng sa eschatology, Pastor, eh, magkakaugnay ho kasi yan. Kaya hindi pwedeng hindi, hindi mo babalikan yung ibang pinag-aralan eh. Kasi nakaugnay pa rin sa mga ibang ah. mangyayari. Kaya, dito po, po yun, ano? pastor, dito po sa dalawang uh, kilalang mga manunulat nila at tagapagturo ng dispensational na si Halinset, si pinis Diendex, pinatutunayan nila dito sa aklat nila na yung Matthew 24-21, matagal ng pulpil. Oh. Kasi yung kasama doon sa mga hula, pastor, bago mawasak ang templo, mula 3 hanggang 33. Kaya yun ay talatang 21 lamang, pastor. Hmm. yung makakaroon ng malaking kapigyatean sa so, mga tuwid, sakop na yun ang sinabi ng Panginoon, bago matapos ang ngereresyong ito, lahat lang sinabi ko magaganap, magaganap. lahat yan hmm. ang sinabi langit at hmm. lupa ay mapaparam Mugmita pero ang mga salita, po. hindi lilipas yung ibig niyang sabihin ng mga salita, yung sinabi niya sinabi niya, sinabi niya si lahat na magaganap sab... bago, hindi matatapos ang ngereresyong iyon. Yun. yung mga oh. contemporaries niya nagaganap lahat sinabi niya, at natupad no 70 AD, pastor okay ayong kanino Ayo kay Halin siya. Eh. Inuulit na naman natin. <laughs> Sumisikat si Halin eh. At saka si Pinis Jen. Baka, ka, baka ng iba naman, eh, galit tayo kay Halin eh. <laughs> Hindi pa. Eh, kasi po yung sinasabi niya, mga katuruan niya, eh napakalaki kasi yung nagpalagana po ng ganyang ano oh, eh. Kagamat uh, yan ay nakuha niya rin kayla na ano kay na Darby na Delson Darby. Darby is kaila Iskupil. Oh, kay Iskupil. So nakuha niya rin lang naman doon. Kaya lang sa panahon natin kasi siya na yung parang nagpalawak at nagpag ah. ano eh. Napakaraming eh, no, aklat ni Halin nagkalat sa buong mundo. Hindi lang mo pastor si Halin pati si Iskupil at si Tim Lahe. Mm -hmm. At ang mga kasama pa nila. Lalo si Tim Lahe. Meron pa huyan yan aklat, Pastor, na pamagat eh, who will enter the great tribulation eh. Oh. Eh kung tayo po sasagot, Pastor, no one will enter. Why? Because there is no seven years tribulation. <laughs> wala yeah. seven years tribulation. Kaya ho yung God. iba, ngayon eh, tingnan ninyo, natatakot. Huwag kayong magpapainiksyon. Ano? Anong sasabihin niya, <laughs> Pastor? Wala ba? Meron ba kayong masasabi? <laughs> wala pong seven years tribulation, wala. pero may wrath of God. Hirat of God. <laughs> doon Ayun tayo, ta doon tayo, doon tayo, makakatakas dahil hindi okay. tayo tinalaga. Ano oh, ang Kristiyano ay makakaranas ng tribulation. Tribulation. Ng pero, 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 hindi po, maka, hindi mararanasan niya ang wrath of God. Ang wrath of God, ay, oh. hindi. Oh, so. At wala po yung seven years great tribulation. Yun ay katalang nila. At tama po ba na ang wrath of God ay mangyayari sa pagdating ng, ng Panginoon? Panginoon sa so Kristo. Doon po dadanasin ng tao ang galit niya na atin na nabasa ay kalwang Thessalonica 1, 7 hanggang 10 at ikalwang Pedro 3, 7 hanggang 13. Kababasa niyo lang, Pastor. Eh. Hmm. Okay, so meron po tayong katanungan dito, eh, Pastor. Eh. Know, uh, siya, uh, ano? Uh, dito po ay uh, buhat po kay Sister Nene de la Cruz. Sabi po dito, sa dahilan po na second coming pa, uh, pa po, hahatulan ang mga namatay. Nasaan po now? O nasaan po ngayon ang mga taong tunay na na kay Kristo o kay na kay Jesus na namatay na po. Salamat po. So, ibig sabihin po, Pastor, tinatanong kung nasa na daw po ang mga namatay ngayon na mga Kristiyano. Pwede natin sagutin niyang, Pastor. Oo, sagutin natin. Na. Ayun, kapatid si Sister Nene. Sister Nene. Ah, Nene. ah Sister Nene, ganito po yan. Ang iba pong mga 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 ngaral, iba't iba po ang ang paniniwala, pananaw. Ang pananaw po nila, katulad nito mga ngaras sa television, wala pa daw taong nakakakayat sa langit. Wala po, ang pinagbabata niya, 3.31 yata ng, ng Juan, na ganito ang sinasabi, tinan nyo. Walang taong makayat sa langit. Kundi yung bumaba. <laughs> Oo, oh, yung Walang umakit sa langit, kundi ang nanggaling sa langit, sa mga katidbagay, anak ng tao na nasa langit. E, punta ito pong talatang ito, wala pong sinasabi dito, wala pa nakakakit sa langit, kundi walang umakit sa langit na nakakaalam ng tungkol sa langit, kundi yung nanggaling sa langit. Yan po ang ating Panginoon sa so Kristo. Kasi kung yan po yung sinasabi, wala pa nakakakiyat. Eh ano po ang sinasabi ni Pablo dito sa Ikalawang Korinto? Oh, Sister Nene, pakinggan niyo po. Ito po ang sabi ni Apostol Pablo sa Kalwang Korinto 5, 1 hanggang 8. Pakinggan po ninyo. Sapagat nalalaman namin na masira ang aming bahay na tabernakulong ukol, ukol sa lupa. Ito pong katawan natin. Ito pong sinasabi. Eh meron kami isang gusaling mula sa Diyos. Bahay na hindi gawa ng mga kamay. Walang hanggan sa kalangitan. Sa langit po, meron pong katawang panlangit na nandoon na nahanda para sa atin. Yan po sinasabi nito. Sa pagkatunay na ganito, na sa ganito, kami ay nagsisibik na nagnanasang mabisang kami ng amintahanan mula sa langit. Ito po yung incorruptible body na matatanggap natin, Sister Nene, na kung mabisa nga kami nito, eh hindi kami masusupungang ubad. Sa pagkatunay na kaming na sa tabarnakulong ito, ito sa katawang ito, itong katawang lupa, ay nagsisibik na nangabibigatan hindi sa ninanasa namin maging hubad. Kundi ninanasa namin kami mabihisan upang ang may kamatayan ay lamunin ng buhay. Ngayon, ang gumagawa, gumagawa sa amin ng bagay ding ito ay ang Diyos na nagbigay sa amin ng patotoo ng Espiritu Santo. Kaya nga kami laging malakas ang loob Nalalaman namin na samantalang kami na sa tahanan, sa katawan, ito, sa katawan lupa, nandito po tayo, wala kami sa harapan ng Panginoon. Napansin niyo po ba? Habang nasa katawan tayo, wala tayo sa Panginoon. Oh, ituloy po natin ang talata. O, sapagkat nagsisilakad kami sa pamamagitan ng pananampalataya, hindi sa pamamagitan ng paningin. Oh, pakinggan niyo po ito, Sister Nene. Talatang 8. Na malakas ang loob namin. sabi ko, ibig pa nga naming mawala sa katawan. Eh, ano po yung mawawala sa katawan? Eh di yung, yung, yung inner man nyo, yung talagang kayo, kasi ito pong katawan natin, tabernakin lang ito eh. Tahanan ito ng tunay na tayo. Itong katawan natin. Pag umalis na tayo, at sabi dito, ibig pa nga namin ang mawala sa katawan. E eh, saan lang pumapapunta? At mapasatahanan na kasama ng Panginoon. O, oh, pag nawala ka na sa katawan, nasaan ka na? At eh, tahanan. Ando ka na. Meron ka ng tahanan o panibagong tabernakel uh, tabernacle doon. Sabi, oh, hindi po binanggit dito, pero sabi dito, at mapa, mawala sa katawan at mapasatahanan na kasama ng Panginoon. Oh, ano, po, ano po yun, mawawala sa katawan? ay eh, sa Biblia po, may tinatawag na ginagamit pong interchangeably ang soul at saka spirit. Pastor, hmm. interchangeably. Oh, uh, gamitin na natin kaluluwa. Pag nawala sa katawan, yung kaluluwa mo nasa Panginoon na. Yan po ang sinasabi dito ni Pablo. Ngayon, basahin naman natin yung Pilipos. Basahin po natin ang Pilipos, Kapitulo 1. Ito lamang po may sasar ko sa inyong bigla ngayon, Sister Nene. Ito po. Sapagkat sa ganang akin ang mabuhay si Kristo at ang mamatay pakinabang. Ngunit, kung ang mabuhay sa laman ay sa kong palad, ito'y magiging mabuting pagpapagal na ewang ko kung oh, anong aking pipiliin. Sapagat ako'y nagigipit sa magkabala, ako'y may nasang umalis at sumakay, sumakay Kristo. Oh. Ang sabi dito ni Pablo, ayon sa ato, ni Pablo, pag umalis siya, pupunta ka siya kay Kristo. Ayan, sabi niya, sapagat ako'y nagigipit sa magkabala, ako'y may nasang umalis at sumakay Kristo sapakat ito'y lalong mabuti. Gayo may manatili sa laman, ay isang lalong kailangan dahil sa inyo. Oh. Napansin niyo po ba? Sabi niya, ang mawala sa katawan, ako may nasang umalis at sumang kay Kristo sapakat ito'y lalong mabuti. So, ang ibig sabihin po nito ni Pablo, pag wala na sa katawan, nato nasa na sa kay Kristo. At lalo daw mabuti. Paano niya po sinabi na mas lalong mabuti? Kung Pagka wala po ng kataw, wala po siyang destinasyon. So, dito sa dalawang talatang ito, sa ikalawang korinto, 5, 1 hanggang 8, mawala sa katawan, sumasa Panginoon na. Yun po sinasabi ni, ni Apostol Pablo dito. Yan lang man po ang dalawang talatang mababasa ko, ma-isesor ko sa inyo. Sapagkat kung wala pa, maaari po yung madagdagan pa. Yang paliwana, kung nasa meron pa po ibang mga talata, pero Sapat na muna po ang dalawang talatang yan. Hindi sasabihin ni Pablo na lalong mabuti. Paano niya sa ma ma lalong, mabuti pag nasa Panginoon na siya? At hindi niya nanasain nung umalis. At hindi niya um nanasain nung mawala na dito sumasa Panginoon na. <laughs> Sabi niya, pag mawala na siya, sakat, suma sa katumin, sumasa Panginoon na siya. Yan po ba, dapat natin paniwalaan? Hmm. Dapat po. Bakit po? Tingnan niyo. Natalakay natin kung natatandaan niyo yung yung 144,000, Pastor. Uh -huh. Eh, 144,000, saan po nakita ni Juan? Nandun sa harap ng trono, sa langit. Wala pa po nakakapunta sa Panginoon, sa physical body. Yung physical body, Pastor. Ah. Kasi magagana po yan sa ikalawang pagparito. Na yung pong mga kay Kristo, ay kasama niya, isasanib muli po sa katawan eh. Yung po nakalagay doon sa panakasulatan. Na sa, sa unang, uh, 4. Unang Sir, so, hati niyo, babasahin. Nais kong basahin kay Sister Nene para makita niya. Pero hindi dinitalye po dito ni Pablo. Pero ito sabi niya, pakinggan po ninyo. 4, ah, oh, ito, 14. Sapagat kung tayo nagsisampala tayo sa Jesus ay namatay, nabuhay na magmuli, gayon din naman ang nangakatutulog kay Jesus sa dali ng Diyos na kasama niya. Yung namatay na kay Jesus, dadaling kasama niya. Para ano, sumanib mo sa mga katawan. Sapagkat kapag yung kaliluway sumanib sa katawan, sa pa lamang po mabubuhay ang katawan ng tao na nasa, na nasa libingan. Saka pa lang mabubuhay pag sumanib po. Ano po ang katunayan? Na ang kaluluwa po, sir Nene, eh bagay ng katawan taong maalis at makakabalik. Yung pong nangyari po doon sa anak ng babaeng balo, pakinggan niyo po, sir, so, no? Oh. Namatay po yung anak ng babaeng balo nagpunta doon si si ano propeta Elias at ipinalangin niya ang bata. Mm hmm. Ito pastor, oh. Sa mga saksi ni Hobay, wala pong kaluluwa pastor eh. Uh -huh. Wala pa yung katawan po kaluluwa sa kanila eh. Sa, sa ng Genesis at ang tao ay naging kaluluwa kaya hindi mismo tao yun ang you know, kaluluwa. Eh ngayon, nanalangin po si propeta Elias, sister Nene. Ito sasabihin niya. Panginoon, pabalikin niyo po ang kaluluwa ng batang ito sa kanya. Sa mga tweed, ang kaluluwa ng bata umalis, kaya namatay yung bata. Ngayon, eh kung ang kaluluwa po yung katawan, eh baka makagalitan pa ng Lord si ano eh, si, si Propeta Ilyas. Ilyas. Ano ka ba <laughs> naman, Propeta Ilyas? Yan ang nga, ang kaluluwa eh. Anong kaluluwa sinasabi mo? Pero pansin niyo na po, ano po sinabi ng Panginoon? At dininig ng Panginoon ang panalangin ni Ilyas. O, oh, sa mga tuit, tama ang panalangin ni eh, Propeta Elias. Dininig ng Panginoon, dalangin niya, tama. At bumalik ang kaluluwa ng bata sa kanya at ang bata ay nabuhay. nabuhay. Napansin niyo ba, Sister Nene? Yung kaluluwa, wala na sa bata. Pero pag bumalik ang kaluluwa, nabuhay ang bata. Sa mga katuwid, mga kap kapatid, Sister Nene, pag umalit tayo sa katawan, sasapangin po tayo. Pero hindi na po sinabi doon kung ano nagaganap. So sabi ni Pablo, suma sa na. Ang mawala sa katawan ay suma sa Panginoon na. Yan po sabi niya. Mm -hmm. Or really, si Pablo nagsisinungaling. Sabi niya, gusto kong mawala na dito, pero alaan lang sa inyo, titigil ako. So yung pumaroon kay Kristo, mas lalong maigi. Ay, Bakit niya sinabi? Kasi nasa libingan lamang. Oh. At hindi siya nakakaalis doon. Yan po sinabi niya. At yung bata, bumalik ang kaluluwa, at nabuhay ang bata. So, maaari sabihin niyo, nasaan niya namatay? Nandoon sa piling ng Panginoon. Yun po sinasabi ng Biblia. Eh, hindi po naman lahat eh, ng Panginoon. Hindi po dinitalya. Sapakat, ito po, gagamitin ko yung ginagamit ng mga ibang nagbabible, Pastor, para huwag mahirapan. Deuteronomy 29.29. 29, oh. ang mga bagay na lihim ay nauukol sa Panginoon Diyos. Hmm. Kaya hindi niya dinitalya lahat sapakat Baka inuririt natin ang inuririt yung pastor. Baka dumating araw, hindi na tayo maniwala sa Biblia. oh, ngayon, kaya sabi doon, ang mga bagay na ginawa ng Diyos, lalihim para sa pang ng Diyos, upang masunod natin ang mga kautosan ng kuna ito. Ibig sabihin, baka inuririt lang, inuririt natin niya kung yan, yung mga lihim ay eh, gusto natin makuha. Baka hindi na natin paniwalaan ng no, Biblia. Pero maliwanag po ang sinabi ni Pablo, sister Nene, to be absent from the body. Yan po sabi sa English, ano? Second Corinthians 5 is to be present with the Lord. Yan po ang sabi ni Paul. Pero uh, oh. Pastor, ang pero malinaw na ang mga patay ay may resurrection. Sa pagdating oh, oh, ng oh, Panginoon, oh. Oh, at tayong mga nabubuhay ay magbabagong ang anyo. Yung yung tayo nabubuhay, ang tawag diyan ay translation, Pastor. Itara translate tayo. Yun namatay, yun ang ire-resurrect. Hindi mo pwedeng i-resurrect ang ano eh, ang buhay, buhay eh. Kaya yung nabubuhay, tayo nang nabubuhay, agawin ah, kasama nila, itatranslate po sila. From the living, bibigyan sila ng incorruptible. Hindi lahat tayo mamamatay, muni tayo lahat tayo babaguhin. Yung hindi mamamatay, babaguhin ang katawan. Yun naman nang matay, sasanib muli yung, dadali ng Diyos yung kasama niya, mga namatay. Papasok -pa ulit doon sa katawan. Pa hindi na dinitalipas doon eh. Hmm. Hmm. Hindi, baka po kasi yan ang nagiging kaisipan ng ano, katulad ko ngayon, naisip ko na, kasi may resurrection eh. Eh kasi to be present with the Lord, uh, to be absent with the body is to be present, with, with, the, the Lord. Ibig sabihin, naandun na. Naandun na. Na, na yung ngayon, kaliluwa. Ngayon po, sa ang, resurrection. Ang ang, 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 absent from the body, yung, yung inner man, yung ikaw yon. Pero yung uh, resurrection, yung ito, itong katawang ito. Oh, pag, buba. pag sumalib na yung kaluluwa na umalis sa kanya, na sumasa Panginoon na, mabubuhay pati katawan. Kasi pastor, katawan, kaluluwa espiritu kasama sa redemption eh. Ay tama po ba 'tong aking pagkakaunawa na 'yung uh, soul babalik sa lupang katawan natin hmm. para maging glorious body? Hindi oh, na, oh, oh, tama oh. po ba 'yon? Oo, oh, oh, magkakaroon ng buhay pero 'yung namatay na katawan babaguhin ng Panginoon, 'di ba? First Corinthians pastor, First Corinthians 15. Tumikas sa ano yung bibig, mabubuo. Kasi nga po, eh kung ang kaluluwa nando na, na sa Panginoon eh bago <laughs> na, na kaya sa resurrection, resurrection, kasi eh. pastor, pastor yung oh. yung pagbuhay sa atin yung kasi pastor, di ba nga sinabi sa unang korinto, basahin natin, 15 oh. na kasi rito, yung, yung ano pastor, kasi yung yung sa resurrection kasi ang inaano kasi doon, yung katawan oh. mapapalitan ng glorified body, oh. yung, yung nabubulok ano, yung po? katawang nabubulok papalitan ng oh, di nabubulok pastor, ito. Ito, pastor, babasahin ko <laughs> sa inyo, pastor, yung kinalinto ni Pastor Abed uh. ito, tignan nyo Narito, sinasaysay ko sa inyo ang isang hiwaga. Talagang may hiwaga. hiwaga eh. Tula? Talagang hiwaga. Hindi no? malam pa. <laughs> <laughs> hindi tayo lahat ay mga tutulog. Hindi tayo lahat ay mamamatay. Hmm. Ngunit tayo lahat ay babaguhin. Sa yung, yung pumbuhay na kristyano, babaguhin din ang kanyang katawan. Gagawin din maluwalati. <laughs> Tapos yung mga patay, mabubuhay okay, na maguli. Mabubuhay na maguli, maluwalati na din ang katawan nila. Oh, oh, yun, yung, yun ang dapat malinaw. Eh, saan magagaling para na. bakit sila mabubuhay? Eh, sasanib muli yung kaluluwa nila. Hmm. Oh, yung sa kanilang bata kanilang katawang lupa. Oh, yung oh. katawang lupa. Ngayon, yung, yun naman, pastor, yung batang anak ng babaeng balo, eh, di paano pasay? Na pabalikin mo po. Sa mga tid, yung kaluluwa, umaalis, pwedeng mo bumalik. Pwedeng bumalik at lininigan ng Panginoon eh. Oh. Kaya ang sasabihin na saksi ni Jehovah, wala daw kaluluwa. Yan ang napakalaking mali. Sapagkat, kung sinagot ng Panginoon si Ilyas eh, ano ka ba naman Ilyas? Yan ang nga ang kaluluwa. Anong sinasabi mong kaluluwa, pababalikin ko pa. Ay, yan na nga. Kaya nga hos, at dininig ng Panginoon, Pastor, dininig ang panalangin ni Ilyas at bumalik ang kaluluwa ng bata sa kanya at ang bata ay nabuhay. Oh, sir. Kaya nga ho, sa hospital, pastor, pag may namatay, mm -hmm. hindi ka agad nila iniimbalsa mo right away. Mm -hmm. Nagbibigay sila ng palatol na oras bago nila imbalsa mo yan. may possibility Oo, na bumalik may yung kaluluwa. Bumabalik talaga, may bumabalik. Oo, ang kaluluwa, bahagi ng tao na bumabalik at umaalis. Umaalis at bumabalik. So, Meron may, eh, akong outline na yan. Kaya nga lang, di yan ay mahabang talakayan. Hindi pwede basta isang salita ka agad. Oh, yun, nabanggit ko nga yung sa sa kay ano, kay Ilyas, at, Ilyas. Uh, sa anak ng babaeng balo. Sapat na yung pastor. Na doon sa unang Corinto o oh, o oh, o oh, oh, na 4:14 na yung, yung, mga namatay kay Kristo, dadali ng Diyos na kasama niya. At saka yung pagbuhay ng Panginoong Hesus kay Lazaro. Hindi mo ba? Oh, pastor ito, ito, ito may nagtanong. Oh, ito, na <laughs> ko ko na dinig ni Sister Renita. Unsa kinuha ba? Kung talaga daw may kaluluwa, eto, pag ganyan, malalim na to. Eh bakit daw nang buhayin ng Panginoon si Lazarus? Eh ano, lumabas katawan. Lazarus, Lazarus lumabas ka. Ah, nasa ng kaluluwa? Eh lumabas ang katawan ni Lazarus. Ni Lazarus. Pastor, ang talata ko dyan, 1 Kapitulo, Jesus. Ako, may karapatang magbigay ng buhay. Walang nag-alis sa akin ito. Kaya nung ang Panginoon tawagin niya si Lazarus, hindi tinawag niya ang pangalan. Yun, Lazarus. Kasi kung hindi niya tinawag, lahat ng patay daw mabubuhay. Oh, kaya sabi niya, Lazarus, specific, lumabas ka. Ano nangyari kay Lazarus? Bumalik ang kaluluan ni Lazarus. Katulad doon sa bata. Dapat si may karapatang magbigay ng buhay. Siya ang buhay, may karapatang. Kaya sabi niya, Lazarus, lumabas ka. Ang ngayon, eh nasaan na niya kaluluwa? Eh kaya mo ba pakita sa akin? Pastor? Eh ang kaluluwa ay spirit yan eh. Yan ay hindi nakikita. Paano mo, paano mo papakita? Basta sinabi ng Biblia na bumalik ang kaluluwa ng bata. Eh nakita ba yung kaluluwa ng bata? Hindi mo nakikita. Yan ay bahagi na hindi nakikita. Kaya nung, yung kaluluwa ni Lazarus, bumalik sa kanya. Kaya sa nabuhay. Kapagkat may karapatan ng Panginoon, bigyan sa buhay nabuhay. May kapangyarihan sa magbigay ng buhay sa siya mismo, ang buhay. Yan ang sagot natin, na saan nanggaling bakit nabuhay sila Lazarus? Inutusan lumubsay katawan, Nasaan ang kaluluwa, nasa loob niya. Ayon sa pagtuturo ng banal na kasulatan, sapagkat hindi mabubuhay sila Lazarus kung walang kaluluwa. Kayo nga dapat, api na balik. Panginoon, pabalikin mo po. O, hindi naman sinabi ni Ni sa Panginoon, buhay niyo bata basta ganun na lang pabalikin niyo po ang kaluluwa ng bata sa kanya at dininig ng Panginoon ang panalangin niya, at bumalik ang kaluluwa ng bata sa kanya detalyado po at ang bata ay nabuhay So yan ang ating masasabi na na siguro na ni ano, ni ano ni Sister nene. nene At yung tinalakay po natin Sister Nene yung um, unang pagkabuhay na magmuli doon sa kapitulo 20, yun po eh, buhay po sila. Eh. Buhay sila. Buhay sila doon, ando sila. At, pero yung pagkabuhay nila sa, sa kanilang pisikal yung tinatawag na Pastor General Resurrection, sa second coming po, yung nasa 20, kung natatandaan nyo, tinalakay natin yung unang pagkabuhay na magmuli. Yung unang pagkabuhay na magmuli, yun, sila ay naging victorious. Pero sila po, kalulo nandoon. Nandoon na po sila sa presensya ng Diyos eh. O, oh. hindi naman sinabing nasa lupa po yun. Ngayon, sila po mabubuhay na magbuli sa ikalawang pagparito po ng ating Panginoon sa Kristo. Ayun na sa ilalim ng altar po eh, na nagsisigawan. Ayun din po yung, Pastor, yung mga pinagutan ng ulo. Nandoon no, sa oh. ilalim ng altar, sa langit eh. Hmm. Anong, paano nga sasabihin niya na no? wala sa langit ang mga kay Kristo na nangamatay? Yan po nagpapatunay. Six, nine ten, ang nagpapatunay. 6, 9 to 10 ng Revelation. Nandoon, nag, nagsisigawan sila. Mga kaluluwa ng mga pinugutan ng ulo. Oh, nandoon po sila. Hindi po sila. God is not the God of the dead. Buhay sila. Oh, yan po sinasabi ng na kasulatan Yan lang po po masasabi namin sa inyo. Hindi mo mga sister na rin madadagdagan at mahirap po magdagdag. Okay, so mar uh, maraming salamat po at uh, nawa po lahat ng ating mga tinalakay sa hapon pong ito, kasama na po yung katanungan, ay nabigyan po natin ng liyon-linaw sa pamagitan po ng salita ng Diyos na siyang naghahayag sa atin ng kaalaman na mula sa Diyos. Kaya po patuloy po tayong mag-aaral, patuloy tayong manaliksik, nang sa ganun ay uh, hindi po tayo madala ng mga maling aral. Salamat po sa inyong katanungan sapagkat, kung di po kayo nagtatanong, wala na, hindi na maisip kung ano yung sasagot namin. <laughs> okay. uh, kayo nagtatanong, kung kaya naman namin sagutin, ay sinasagot namin katulad doon ngayon. Yeah, wala, libre po ang magtanong, wala pong bayad. Kung <laughs> kayo magtanong kung may bayad, pero dahil walang bayad, ay magtanong kayo ng magtanong. <laughs> Sige po, at uh, sa susunod pong muli na ng ating talakayan, ay muli po namin kayong... Uh, inaasahang makakasama. Kaya sa hapon pong ito, sa ating pagtatapos, tayo po yung mandaling magpasalamat sa Diyos. Dakilang Diyos, salamat po sa ginawa mong sa hapong ito, sa buhay ng bawat isa. At sa kaalamang muli ay idinagdag mo sa aming pong mga kaunawaan, sa aming pong mga kaisipan na patuloy naming na pag-uunawa ang mga bagay na nakaplano na mula sa iyo. Kaya, dakilang Diyos, patuloy kang uh, magpala sa buhay ng bawat isang naka, nakasama po namin sa talakayang ito. At uh, patuloy mo pa pong uh, gamitin ang bawat isa sa amin upang ma ma may pagpatuloy po namin ang ganitong programa sa ikalilinaw ng mga doktrina, ng mga aral na dapat pong matutunan ng bawat isa na nakaayon po sa banal na kasulatan. Salamat po ng marami dinadakila ka namin at nilulwalhati. Ito po ang aming dalangin sa pangalan po ng aming Panginoong Yesus. Amen and Amen. So,